Kamusta na mga kadats? Tara na, mag-staycation naman tayo. At experience naman natin ang thrill ng #LivingGrand. Mag-unwind at rejuvenate sa isang 5-star hotel sa Metro Manila in the bustling metropolis of Bonifacio, Global City. Sabi nga sa tagline nila, this hotel offers a myriad of many exciting experiences and dramatic restaurant concepts, making it a destination within a destination. Alam mo ba na ito ang tallest man-made structure in the Philippines, kung saan makikita mo ang breathtaking and unobstructed panoramic view of Metro Manila. Nahulaan nyo na ba kung nasan tayo ngayon? Tara at samahan nyo kaming mag-relax sa Grand Hyatt Hotel. Hello mga kadads! Welcome to our YouTube channel. Nandito kami ngayon sa Grand Hyatt Hotel para i-celebrate ang birthday ni brother-in-law. Kaya naman sabay-sabay tayo mag-social climber day today. Let's go! Sa pagpasok mo pa lang sa kanilang grand reception, ramdam mo na agad ang kanilang grand rates. Mga kadats, medyo masakit sa bulsa ang magbakasyon dito Nakalibre lang kasi kami, kaya ipinasyal na rin namin kayo dito. Ito naman ang kanilang Grand Club. Ito ay nasa 53rd floor ng kanilang building. Kung meron kang bisita o di kaya gusto mong mag-aral or mag-work, this is the perfect place for you. Hindi mo na kinakailangan magdala ng pagkain o inumin dito, lahat ay libre dito. May mga complimentary drinks and food sila dito, only coffee, juice, and water. May pastries at kung ano-ano pang makukutkot. At syempre, hindi nagpapaawat ang baby namin at agad-agad nilang takan ang mga fruits. Maganda ang customer service nila rito Maraming pwedeng mag-assist sa'yo para mag-serve kung gusto mong inumin o kainin. Mga kadats, baka naman pwedeng paki-like, share, and subscribe na rin. Libre lang din naman yan. Mga kadats, samahan niyo na kami mag-room tour. Nakalimutan niya po kasi mag-turn on ng mic. Welcome to our humble home. May libreng safety kit sila rito, chips and 2 liters of water, coffee and tea. May wardrobe area kung saan nandun din ang safety deposit box at plancha at ang bedroom na pwedeng buksan ang mga kortina para makita ang scenic view ng Metro Manila sa gabi. May high-tech na water closet, may hot and cold na shower room, may his and her bathroom sinks,
At bathtub, talaga namang nag-enjoy ni wifey at ni baby. At ito naman ang kanilang grand kitchen, kung saan kami nag-breakfast. Kasama namin ang birthday boy at si mama. Ito ay bukas mula 6:30 AM hanggang 10:30 AM, kaya gumising ng maaga. Tara na sa loob mga kadats, kain na tayo! Marami ka naman mapagpipilian na food ayon sa panlasa mo. Meron ding iba't ibang klase na dessert. May mga ready-cooked food na kakainin mo na lang. At made to order tulad nito. Mga condiments at appetizers. Iba't ibang klase ng juice. At fruits. Pancakes at waffles. At mga pastries. Oh, wala na naman yung plate mo. Okay, finish. I get someone. Second batch, finish. Anong paghahanda ba ginawa mo? Medyo nakarami-rami ka. Anong paghahanda ginawa mo? So, syempre, inalis ko muna yung laman. Katapos, para makarami. Para sulit. Sulit because expensive. I get for the 3 batch. Wait. I get some. Naka 2 rounds na yan, ha? Tara, samahan natin siya kung ano bang mga kakainin niya. I get some bread and Nutella. Mama, ano masasabi mo sa food mo? Ha? Ano masasabi mo sa food mo? Sarap ba? Sarap. Mare-recommend mo ba? Mare-recommend mo ba ang Hyatt Hotel na staycation? Oo naman. Yummy and delicious, but expensive. Oh, ito ang aming birthday boy na nag-celebrate ngayon dito sa aming birthday boy. So, ayun. Punta tayo sa kabilang kwarto kasi yun yung birthday boy. Sundin natin si birthday boy sa kabilang room. Together with my other siblings. Ayun! Ayun si birthday boy! Tara! Let's swim!
Tara na! Lalabas ka naka-bathroom? Oo. Pwede ba dalhin yan doon? Nakabathroom. Let's go! Oh, say hi! Hi! Hi to my vlog! Hi! Si Ken nandun sa kabilang room namin. Si Ken. Ito yung dalawang pamangkin. Oh. Hi kayo, hi! Hello. Hi, vlog. Please like naman, please like! Share and subscribe! Guys, ayan na aming birthday boy na kaya kami nandito ngayon sa Hyatt Hotel kasi nagsi-celebrate siya ng birthday. So ayan, magsiswim tayo mga pakita natin sila. Hello guys! Swimming na kami. Punta na kami sa 6th floor para mag-swim. Si Lolo. Si Mami. And para kasama yata namin si Ken ng si Mama. Mama? Nag-swimming ka ba, ma? Oo, baby na eh. Oops! Si Ken! Si Ken ng Si Ken ng SB19! Kasama pala namin dito si Ken ng SB19. So, ayun guys, ha? Hindi ko alam, nandito pala si Ken. So yun, kita-kits na sa baba. Yung pupuntahan natin. Yun lang. Yung mga kasama ko, ano to? Uy! Yung mga kasama ko. Let's go. Fingers! Team Dance is going to swim! Ay, pinindot niya na ba? Yes! Parang may nagtatago sa doon. Parang may multo doon. May multo sa elevator! Ay, ito gabi yung kumanta nung ano, yung sa ano? Parang mali naman eh. Ilang kanta pa ang kailangan nawin Bakit naman Basta ako, sumasi ako. Let's go. I-register na muna kami. Wala silang floaters dito. Kaya mga kadats, huwag kakalimutan dalhan si baby ng salbabida. Meron din silang dalawang outdoor jacuzzi. Ay,
Papa Fit. Oh, walang hawak ha. Walang hawak ha. Baby shark. Baby. Hawakan mo lang sa damit. Baby shark. Baby shark. Fitness center na bukas 24/7. At sauna na mayroong mga lockers. At ito naman ang kanilang indoor jacuzzi. Hello mga kadats! Bali yung experience namin dito sa Grand Hyatt Hotel ay masasabi ko talagang pang 5-star. Especially yung mga amenities nila like jacuzzi, yung sauna, and yung gym dahil sobrang kompleto sila ng equipments doon. Tama, kaya sana nagustuhan nyo ang isa na namang staycation experience na to at nakatulong sa inyo na mag-decide kung worth it nga bang magbakasyon sa Grand Hyatt Hotel. Yes! So if you enjoyed this video, please give us a like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin na pwedeng-pwede sa buong pamilya at syempre lalong-lalo na sa mga bata. Thank you for watching! See you again on the next vlog! Bye-bye!